to, boss? Buwan ako, boss. Tinulang isda. Kasi mo na, boss, kani? Wala nila eh. Kung wala pa ilain. Oo, nibiya ng gyapon siya. At hindi di mapaliwanag ang nangyari sa akin. Boss, namoy munggos? Unsay munggos? Katong munggos ba? Nganay katong mamunga ba? Tawgi. Kato para siya gibuhat nimo. Wa tiksi, wa tawgi. Kahit sandali, palayain ang pusong di mapigil. Ay boss. Kanina lang boss ay. Prito. Prito o nagparito? Wala na siya feelings nimo. Hindi ko maisip. Kani di ka ganana ni? Sige ka na. Sa nga party mo? Katulang part pa ko sa iyang kinabuhi. Hey.